Ayan, oh. Parang painting lang, di ba? Wow! Diba? Ganda ng bundok. Grabe. So yung mga kabaigang, punta tayo ng Mount Maliko ngayon kasi Holy Week. So ride lang, and late ride na to kasi ang tawag to, magsa sunset lang tayo doon. So titingnan lang natin kung gaano kaganda ang sunset sa Mount Maliko. Kaya let's go! Kasama natin si Jerry. So dalawa lang tayo ni Jerickson. Ito naman ang town proper ng Binalonan. Yung liliko tayo dito, go sa left turn, magle left turn tayo dito sa plaza, tapos itong right turn na yan, yan yung papunta ng Ordaneta. Makalampas nyo dito sa may Save More Market. Ito ang plaza ng Binalonan. So kakaliwa tayo dito. Sarap magmotor. Daming sasakyan. Iingat lang tayo. So magle left turn din tayo dito kasi Asingan itong diretso. So kakaliwa tayo dito. Asingan town proper. Kung dadiretsohin nyo tong crossing na ito dito sa may Caltex gas station. Ito na yung main road. Ito ang Ramos Bridge, isa sa pinakamahabang tulay dito sa Pangasinan, na nagpagawa nito ay yung panahon pa ni Fidel Ramos, President Fidel V. Ramos. Medyo mahaba din tong tulay na to. Oh, grabe, init man. So ito yung Santa Maria, boundary ng Santa Maria. Liliko tayo dito sa kaliwa, going to San Nicolas. May daan din dito to Manila, left side. Ayan, dito tayo. Let's go. Welcome to Tayog, Aliraya J. Ito na yung arko ng Tayog. Andito na tayo sa Tayog. Tayog. Let's go, let's go, let's go. Welcome to Tayog. May motor rider na nasa harapan natin. May mga ano siya, pole ng camera. Di natin alam kung vlogger talaga siya or may camera lang. At hindi natin alam kung sino. Wala naman tayo nakikita ng sticker. Sayang, no? May makasabay tayo mga vlogger din na medyo na mumukha-mukha natin sana, no? So
So andito na tayo sa bayan ng San Nicolas. Wow, may paganito pa sila oh. May papayong pa. Bayan ng San Nicolas, ito yung kanilang munisipyo dito. Ito yung kanilang plaza. May paganito pa sila oh. May papayong pa eh. Nice. So ayan mga kabaggang, andito na tayo sa paanan ng bundok na ating aakyatin, ang Mount Maliko, ang huling barangay ng San Nicolas, Pangasinan. Boundary yan ng Nueva Vizcaya at saka ng Pangasinan. At ito yung tulay na palatandaan ng umpisa ng mga akyatin at sigsagan sa lugar na to. Kaya here we go guys, let's go! Ang ganda, di ba? Ang ganda. Grabe. Ganda ng tanawin talaga dito. Tulad yan, wala rin laman. Malalim nitong kalsadang to. Walang tubig yung waterfalls nila. Tulad nito, wala ulit laman yan, no? Katakot. Grabe silaw nun. Wow, ganda ng araw. Mataas pa pala ang araw eh. Ayan o, kita nyo naman yan. Parang painting lang, di ba? Yung bulubundukin. Iyan o. Tapos akyat ulit tayo doon. Ganda. Ito yata yun. Yung inayos na. Inayos na nga. Ganda ng sunset. Panalo mga kabaggang. Na merong ano ito, tank, panggera na tank. Kaya maraming tao lagi dyan. Pero may entrance fee dyan, 20 pesos yata. Before, 20 pesos. Ayan.
Katatapos lang natin magpalipad ng drone dito sa Japanese Shrine ng Mount Maliko. At napakaganda ng sunset. Ganda ng sunrise, oh. Sundown pala. Para painting lang, oh. Diba? Wow. Uhuhuhuy. Ang ganda.